Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. So, magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And dun sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so Saturday afternoon pa rin. At siyempre, pag Saturday, we're spending Saturday somewhere. So, nag-interview tayo ng mga businesses and people na alam ko makaka-inspire din sa ating mga delivers. At ngayong hapon na first time namin ulit magkita ng aking classmate mula since, hindi ko alam kung 15 years ba o 10 years, di ba? Ilang years ba? Matagal, no? Matagal kami din nakita. Buti na kami din magkakakilanlan. So, ito aking classmate. Yan. So, huwag kayong mamibigla. Hindi siya artista. Ay, classmate. Class Edward. Yan. At si Ma'am Neri. Ay, si Ma'am Neri. Suwi na natin yan, di ba? Kilala niyo si Ma'am Neri. Ay, Edward. Yan. Kumusta ba ang mahabang panahon na si classmate ko, dati po, ito ay para sa mga OFW natin, mga kaibigan. Dati siya OFW, ilan taong ka nag-work sa? 9 years. Anong bansa po? Taiwan. Taiwan, 9 years. So, hello sa mga taga-Taiwan. Okay. Then, bigla nagkaroon ka ng chance na magkaroon ng business, di ba? Pakikwento nga sa mga, para ma-inspire naman yung mga OFW natin, mga kaibigan na may chance na magkaroon ka ng business dito sa Pilipinas. Oo. So kasi 9 years ka na, tapos umuwi ka dito. Naisip ko na mahirap yung lagi na sabon. Okay. Mahirap kasi unang-una, malayo sa family. Saka yung lumalaki yung bata na hindi ko nakikita. Oo nga. Lalo na pag boy, no? Parang kailangan ng... Kailangan bantayan. Discipline, no? Oo. Ayun. Nag-start ako sa isang sasakyan. Maliban siya sa transport. 2006, bumili ako ng isang unit. Isang unit? Isang unit muna. Kasi sabi nung, kumpare ko na, sabi na i-try ko. Imbes na yung perang inuwi ko, i-bayad ko sa placement fee ko. Pinandown ko. Tapos, 2006 yun. Ngayon, yung unit ko naging 6 na. Wow! So, di ba, delivers mula sa isa, nag-6 na, di ba? At yung perang pinabili mo doon, parang savings mo siya. So ngayon, meron ka na po sariling company na. Cardio Transport Service. Wow! Okay. Approve, di ba? So, yung natin, classmate, yung payo naman sa mga kaibigan natin. Kasi, siguro mga 80% nanonood ng aking YouTube channel, mga OFW. So, yung advice natin sa kanila, kasi yung iba, matagal na mga 15 years, 20 years, parang hindi pa rin sila nakakaipo, parang gano'n. So, pabalik-balik. So, ano ba yung pwedeng sikreto na para mag-settle na sila dito, makapag-ano ng... Kasi hindi habang buhay nandiyan tayo sa kailangan din natin makapili ng pamilya natin. Mag-ipon kayo. So, yung una, mag-ipon, okay? Pangalawa po ay... Nakaipon na kayo, hindi na kayo bumalik dyan. I-maintain yung mag-put up ng business. Kahit na maliit lang mag-start kayo sa maliit. Di ba ikaw nag-start ka sa isang? Isa lang, di ba? Ilan taon? Anim na. Ayun lang. Sipag lang naman, diskarte. Kailangan. So, sabihin, pag nandito ka na, nakapag-ipon ka, pangatawanan mo na yun, di ba? Hindi, habang buhay nasa abroad tayo. Mahirap din. Mahirap nawalay sa pamilya. Nararanasan nyo, nararanasan nyo. Yung iba nga, nagsasabi sa atin, Edward, halos gabi-gabi, naiiyak sila, homesick. Nararanasan ko lahat yun. So ngayon, eto na siya. Kanina kasakay ako sa kotse niya, di ba? Ang lamig, bagong-bago. So sinasabi natin dito, kung nanatili siyang OFW, hindi mo yun matatawa. Kahit din ang... Ang mangyayari doon, babalik ako ng abroad, yung iwi kong pera, manunubo sa akin nandito. Oo. Ano na mangyayari? Ang placement yung mga babalikan tayo. Kasi yung mga nag-abroad, pag uwi dito, ubus lahat ng pera. Nangyari din sa akin kasi every year umipon. Nag-iipon ko ng isang taon. Ubus dito. Nagbakasyon, ubus. Ganun na naman nangyari. Tapos alis na naman. Alis na naman. Tapos mag-iipon pagdating dito,
Gagasusin na naman. One time may tumulong sa akin kung pare. Kapag suggest sa akin na try mong bumili ng sasakyan. Ito na, ikaw. Gumanda naman. Alright. Okay, so sige, summarize lang natin yung ano ni classmate. Natutuwa ako kay classmate kasi nagkukwentuhan nga kami kanina. Talaga, life begins at 40 yan yung may mga changes sa buhay. Pero mag-focus tayo dun sa dating OFW. So, nauna, ang nakita natin sa buhay ni classmate, may chance na makapag-ipon ka dyan, tapos start your own business. Hindi madali sa simula, tama ba? Hindi madali, no? Ano lang, sipag, no? Diskarte, yan. Sipag, diskarte. Pagtulungan ng family, di ba? I'm sure kasama mo naman si Mrs. dyan sa planning and everything. Pagtulungan, para di na bumalik sa, okay. So, thank you, classmate, ha? Alright. Okay, so, delivers, narinig natin, no? Yung mga matagal na po dyan, OFW, mag-ipon, mag-start ng business dito para makapiling ang mga mahal sa buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!